isa na. Takot ang bumabalot sa mga residente sa isang resettlement site sa Legazpi City dahil isang matanda na mahilig umanong mambato, manghabol ng itak, at manira ng kanilang mga gamit sa kanilang lugar. Nagulat na lang po kami kasi Ang kanilang kwento at kung paano sila natulungan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ating balikan. Kasama natin ngayon ang tatlo sa mga residente na sila Joanne Guapo, Glenda Agaw at Rowena Milloria. nagulat na lang po kami kasi nung una silang nag-put up ng bahay dyan, okay naman po kami. Ngunit hindi naglaon ay nag-iba na di umano ang ugali ng kanilang kapitbahay sa tuwing umaalis ang kinakasama nito. Pag umalis na siya, doon naman po kami ginugulo. Inahambalos niya yung bakod namin. Kailan lang, ang dami na pong ginawa na hindi niya po alam. Pero yun po ay napicturean namin lahat or nabidyohan namin. Pag yan po ay ng bato na, hindi naman namin pwedeng gantihan. Sana kami itumba. Biglang Ikwinento rin ni Rowena, isa pa sa mga kapitbahay ni Lola Adelita, kung paano siya nito inambahan ng itak nang sa hindi malamang dahilan. Biglang dumating si mami nga. Tawag ko sa kanya mami. Na biglang dumating, nagagalit nga siya. Di ko alam na ganun pala gagawin niya. Kaya nagulat din ako noon. Takbo ako doon sa bahay agad. Sabi ko, Jo, tawag ka naman ng rescue. Para naman, kasi halos nagbato na siya noon. Walang tigil, kababato noon. Pati yung mga nagbabako doon, huminto. Kasi natakot na rin sila. Baka daw tamaan nga naman po. Nagtawag po kami ng pulis. Pumunta naman po. Opo. Tapos, di nga naman daw nila makuha kasi nasa loob na, pumasok na siya sa loob ng bahay. Punta po yung mga tanod sa amin, tapos kinausap kami. Halos nga manginig po ako nung time na yun. 3 araw ako walang tulog. Si Tia po, nagwawalis. Ayon naman kay Joanne Guapo na kasalukuyang buntis na siya ring nag-upload ng video. Yung unang ano po niyan, mabait po yan, lagi po namin kausap. Binibigyan ko pong ulam, ganyan-ganyan. Hanggang sa nagulat na lang po kami. Ang bukang bibig na lang po niya lagi, yung kabit nung asawa niya. Kami ang pinagbibintangan. Ambaan niya ko ng tundang kasi pinalalabas niya sa akin si Sunny na ilabas ko daw po yung kabit. Ay! Matitrigger na gulo na yan. Sa puntong ito ay nagbigay din ng pahayag ang mismong kinakasama ni Lola Adelita. Yan naman kasi, hindi man yan matitrigger na gulo na yan kung hindi inumpisahan. Kasi nga, yung mga bata mismo, pag daraan dyan sa bahay na yan, hindi ko man sa pinagtatanggol ko yan. Kahit nandyan ako, parang walang mga respeto. Basta lang dadaan dyan, ang sasabihin, lumabas ka dyan, matandang baliw. Sa 7 years ba na yan, wala kang napansin kay Lola na pagbabago or paiba-iba ng ugali? Yan lang po na ngayon ang nangyayari, na lagi siyang nakakakuha ng kaaway. Ultimo, yung anak ng tito niya. Bagay na mariing pinabulaanan ng kanilang mga kapitbahay. So ibig sabihin, Ayon sa kanila, matagal nang nanggugulo si Lola. Ultimo, yung anak ng tito niya nagreklamo, kaya din po sila napaali doon. Paano nun yan sana? Iba naman yun, lingid sa kalaman nila, hindi naman nila yun alam na doon. Wait lang. Ilang taon na po ba itong si Lola? Magsi-70 na po yan. Magsi-70. Kayo po, ilang taon na po kayo? 35 pa lang po ako. 35. Sa kabila ng malaking agwat sa edad ni Lola Adelita at si Salvador, ipinaliwanag nito kung bakit patuloy pa rin itong dinidepensahan ang kinakasama. Alaga yung sabing pagrespeto sa na itinulong niya sa akin nung araw. So diyan, awa na lang sa kanya. Hindi man kung anong pa mang bagay na isyong parte sa kung anong sekso, hindi ko naman habol sa kanya. Ang gusto ko mangyari, itong kinakasama ko, makabalik din po sa kanila. Saan yung lugar ni Lola? Sa Sultan Kudarat. So, taga Sultan Oo, Kudarat. kasi ayaw ko na, baka pag wala na ako dyan, may masamang mangyari sa kanya dyan, ako naman ang usigi ng batas niya. Hindi naman po. Para maayos ang gulo sa resettlement site, ay minabuti na ng aming programa na kunin ang pahayag ng mismong punong barangay na si Albert Asaytuno. Kapitan, bilang kayo po yung ama ng barangay, eto po bang pag-aamba or panggugulo ni Lola, naaktuhan na din po ninyo? Hindi naman po. Yung mga barangay tanod ko po minsan na nagre-responde. Sa tingin ko po ma'am, wala naman siyang diferensya sa ulo. Kulang lang po siya sa atensyon kasi mag-isa lang siya dyan sa bahay na iiwan. Kailangan po talaga dyan ng medical intervention. Kinuha rin ng programa ang panayam ni Ma'am Catalina Maranya, ang Social Welfare Assistant ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi.
For assessment po ang client kung may mental illness o wala. Kasi sa mga manifestations na nakita natin sa video, parang manifestation yun ng aggressive and uncontrollable action of a person manifesting mental illness. Kailangan po talaga dyan ng medical intervention. Hinangad din ni Salvador na maiuwi ang matanda sa kanyang totoong pamilya dahil sa mga reklamong Padaba ko man natatanggap siya. niya. Kumbaga, may respeto ako sa kanya. Lahat na gusto niya, ginawa ko na. Pero dahil hindi ko na matanto, puro problema ang binibigay sa akin, ang resolution ko po is yung makabak siya doon sa kanila. So nagbago itong pagmamahal mo kay Lola. Dito sa barangay, kung ano ang magandang Nangako din si Kapitan na magbibigay ng pinansyal na tulong kung uuwi man sila sa Sultan Kudarat. walang problema ma'am, bibigyan ko ng 10,000 yan ngayon mismo. Ayun! Ang gusto ko po, samahan ni Sani hanggang makarating po doon sa lugar ng babae. And after po ng Ngunit paliwanag ng CSWD, Pinola pong bantay, kailangan po ni Sir na cooperation ni Sir para po mapagamot siya before po yan i-transport kung taga saan po siya. willing ka ba na bantayan si Lola Anita? Willing po ako. Bantayan ko yan. And after po ng medical intervention, doon na po pag-uusapan kung saan na po siya, kung ibabalik na po siya sa Mindanao, nandyan pa din po ang LGU to Health. Matapos ang programa, ora mismong nagtungo ang aming team kasama ang mga nagrereklamo upang makausap ng formal si Kapitan. At sa pagdating ng aming team, agad naman umaksyon si Kapitan sa kanilang hinaing. Bali bukas, mga sabihin natin 8 o'clock ng umaga, kukunin natin si Lola yan sa resettlement. Kukunin ng ambulansya, kasama yung staff ng CSWDO. Kasamahan ko din ang 2 barangay tanod. Kung negative naman si Lola doon sa check-up na gagawin sa kanya, agahan uli, bawa Sabado, pili natin siya iyayin na pa puntang Sultan Kudarat. Ganun na po ang gagawin natin. Matapos ang usapan sa barangay, ay masayang umuwi ang magkapitbahay dahil kahit papano ay nasolusyonan na ang kanilang problema. Minabuti na rin ang aming team na puntahan si Lola Adelita sa kanilang tahanan. Ngunit tumanggi si Lola Adelita sa una naming pakikipag-usap sa kanya. La, okay lang ba kausapin ka namin? Bakit hindi sila magpay? Opo. Pasok na po kayo. Pasensya na kayo dito sa kubo ko. Hindi ko na maayos-ayos. Gusto kasi namin kayong tulungan. Makauwi? Opo. Hindi na. Maya-maya pa, sa kanyang pagkalma, naging maayos ang kanyang pakikitungo sa amin at dito niya ikwinento kung paano siya napadpad sa Bicol. Bakit kayo nalipat dito, La? Kasi bigyan daw kami ng pao ng Lupa. Bibigyan daw kayo ng lote dito, tapos ito na yung lote. Pero ang hindi nila alam na yung may-ari ng luting ito, yung biyanan ko. Nasabi rin niya ang tunay na dahilan kung bakit ayaw niya magpatingin sa espesyalista. Ayaw mo ba lang magpa-check up kahit para lang i-check ng doktor kung stress ka ba o may problema ka? Ayaw ko lang na yung napakababa kang tao. Hindi ka naman mangaway kung wala silang mali eh. Iyan ba yung Ayun, ginamit oh. ni Lola? Asan yung ginamit mo dati? Wala na, tinago lang nila. Wala Wala nang lalabas. nila ha, kasi kung hindi ka man makasakit, baka ikaw yung masaktan. Ay, hindi man ako nang hahagis mo. Ako, matagal ako hinihintay nila. Si Salvador naglabas din ng kanyang saloobin. Hindi ako makipag-isap sa mga kapitbahay ko kasi nahihiya ako. Bakit hindi ka mahihiya? Ilagi nga siyang may kaaway. Dati pagdating ko dito, mababait naman niya sila. Binabati. Ngunit sa kabila ng mga reklamo at pag-uudyok ng iba, naiwanan niya si Lola ay hindi niya ito magawa. Kung ang pusa taas mo na hinahanap, yan pa na tao kahit ganyang kalagayan. Kinabukasan, kasama na ng aming team si Kapitan Asaytuno na bumalik sa bahay ni na Lola Adelita upang masamahan silang magpasuri. Nababato po kayo ng sa mga kapitbahay. Kaya yun po ang reklamo sa inyo. Kaya kailangan si Kapitan mag-aksyon para matulungan po kayo. Ipinaliwanag muli kay Lola Adelita ang kakailanganin niyang pagsusuri, ngunit naging sapilitan ang kanyang pagsama. At naging marahas ang mga sumunod na pangyayari.
telepon niya. Di-akit ang yap ko. Hello, good morning. Ayo po. Nagtungo na rin ang aming team sa tanggapan ng Legazpi City Health Office upang makuha ang papeles na kakailanganin sa kanyang pagsusuri. Ora mismo naman naming tinungo ang Bicol Medical Center, Department of Psychiatry, Camarines Sur. Agad sinuri ng doktor si Lola Adelita at dito na napag-alaman namin na siya ay mayroong sakit na psychosis o sakit sa pag-iisip kung saan hirap tukuyin ang realidad. Dahil din dito ay nagdesisyon ang doktor na pansamantalang i-admit si Lola Adelita sa tanggapan ng psychiatric ward. Malaking papasalamat ko rin unang-una sa inyo din sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na naihatid natin si yung living partner ko dito na pagamutan ko. So napakasaya ko po na nangyari po ito dahil sa tulong niyo. May mensahe din si Salvador sa kanyang mga kapitbahay. Mga kapitbahay ko sana tahimik na sila at ito na tayo, ginagamutan na yung partner ko para makakita na. So sana maging panatag na yung kalooban po nila. At sa kanyang partner. Mami, sana gumaling agad siya nang makauwi siya ng payapa at matahimik sa kanilang lugar. Hindi na siya magpapasaway. Matapos ang ilang araw ay nabalitaan namin na nakalabas na si Lola sa ospital. Sa tulong ninyo, naipadala natin sa Kadlan, sa Pili. Nandun po tayo na suportahan natin siya hanggang sa financial assistance. Pag uwi nila, tumawag sa akin si Salvador Costilo na kailangan nila ng pamasahe, napadalhan ko din. Pagdating nila sa resettlement, sa kanilang bahay, agad-agad din natin pinuntahan, dinala natin ng pagkain. Wala naman pong problema si Lola, reseta sa kanya, isang gamot lang. Wala naman siyang problema sa isip. Pinuntang ko si Lola kung gusto na siyang umuwi sa kanilang lugar, sa Mindanao. Ayaw ni Lola umalis. Sabi ko, hindi naman pwedeng ilipat sa ibang lugar. Sabi ko, dyan po kayo. Kasi Salvador Costilong lupa yon, hindi naman natin pwede siyang paalisin basta-basta. Kung ilipat naman sa Mindanao, hindi nga namin nakukontak yung pamilya. Baka ma-accidente pa yan sa daan. So, ginagawan pa rin natin ang paraan. Kung talagang willing na si Lolang umuwi, tutulungan po natin. Nagbigay din ng paalala si Kapitan sa mga kapitbahay ni Lola Adelita. Tulungan na rin nila kasi minsan nagkukulang siguro sa pagkain. Kung mayroon silang konti na pang-ulam dyan o ano, abutan nila para maging close sila, hindi na yung mag-away-away. Labis din ang kanyang galak na nagkaroon ng tulong mula sa programa. Salamat talaga sa Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol, na na-action na natin ito sa pagtulungan ng Barangay Taysan at saka ng Tabang Ora mismo. Napadala natin si Lola sa Pili para ma-check upan. Ngayon po, normal naman ang kalagayan ni Lola. Hindi man naiuwi si Lola Adelita sa kanyang totoong pamilya sa Sultan Kudarat, ay masaya naman ang kanyang kinakasama na si Salvador na napatingin na ito sa eksperto at nabigyan si Lola ng panggamutan. Nangako rin si Kapitan Asaytuno na patuloy niyang aalalayan si Lola upang hindi na maulit ang pangbabato at panghahabol niya ng itak.